So far sir, yung ano kasi last every quarter kasi for the last year year 2022 first and second quarter. Opo. Ang sinasabi ko po dito sir yung ano sa ano muna yung pension, social pension lang yung binibigay ba natin na 500 per Yan. month. Opo. Okay. Opo. Ngayon, itong last quarter na October, November, December of 2022, dinownload na po natin yun sa LGU. It is not local government unit ang nagre-release po noon. Opo. Yan. Itong fourth quarter. Now, regarding doon sa queries nyo, tungkol dito sa 1,000 ba yun? Opo, 1,000 daw, sir. Oo. So, kasi ganito sir, kanina before dito sa interview, sabi ko kay ma'am nga, sabi ko ma'am, pwede naman natin kausapin sana yung ano, yung program coordinator ng social pension kasi Opo. siya talaga may idea regarding dito. Pero sa yung ang alam ko po kasi ako naman yung kami naman dito nagpo-process ng mga ano ng pera na dina-download dito sa LGU. Opo. Po muna isa ngayon yung last quarter na na i-download sa LGU. So regarding sa ano po sir, siguro pwede po nating maano sir, makat muna and then tatanungin natin yung para mas maganda yung sa kanya talaga galing yung kasagutan para. Ayan. Opo. Sir, i-clarify ko lang, ito bang pinag-uusapan natin, ito bang pinag-ko na ito, magkaiba ho ba ito? Pareho po ito? Magkaiba? Ang ano po, sir? Ito bang social pension na dati 500 pesos, magkaiba ho ito dito sa sinasabi na lumabas sa balita na 1,000 pesos para sa pensioner and non-pensioner from National Commission of Senior Citizens? Magkaiba ho? Kasi nagkaroon kasi dati ng balita din na yung 500 daw, gagawin na daw na 1,000. Yes, sir. Totoo. Coming 2023. Mm-hmm. I do not know, hindi pa naman kasi ang every quarter kasi ang release niyan. So, hindi pa ako sure, sir, kasi siguro malalaman din namin yan o ano. May ibinaba na talaga na kautusan na ano, para magbigay ng 1,000 kasi malalaman din naman yan kung hindi papadaan yan sa DSWD. Pero ang agency, sir, I doubt, hindi pa. Pero yun nga, sir, kung ano, pwede natin para makakapakas sa tamang info, sir. Opo, sir. Oo. Kasi nga, nang lumabas itong balitang to, kasi may panawagan doon yung National Commission of Senior Citizens na mag-register daw online. And medyo nalito din po kami kasi di ba may balita doon na noon talaga na yung 500 gagawing 1,000 yung social pension. Yun, na ano ko din yan, sir, narinig din. So, opo. Ano pa ba lang naman yun kasi balita. Yung balita na yun, hindi pa naman nagiging totoo. May order na, may talaga. So, siguro, doon na talaga tayo maniniwala. Kasi ang dami kasi sir, na balita na ganito, ganyan. But then, wala pa namang advice. Oo nga. Pero sir, yung na-download ninyo sa LGU, mga LGU ngayon, magkano ho bang amount noon bawat isang social pensioner? 500 po, sir. 500? 500. Para po sa anong quarter yun, sir? Last quarter po, sir. Last quarter of 2022? Yes po, sir. Ayun. So, ibig sabihin ho, kung 1,500 yung matatanggap ng mga social pensioners natin. Hindi naman, sir, pare-pareho kasi yung iba, yung second quarter nila, third quarter, hindi nakukuha. Kaya minsan nag-a-offer na doon si Benny, si beneficiary, na ayun lang siya nakukuha. Kaya minsan nakukuha 4-5, kalipas to. Kaya hindi pare-pareho. Pero pag regular na kumukuha ka talaga, every quarter nakukuha mo yun, 1,500 lang. 500 per month po. I see. Opo. Okay. Sige, sir, matanong natin yung in charge at saka
Actually, may tinatanong din ko ito sa opisina ng National Senior Citizen Commission of the Senior Citizens. Wala pang sagot sa akin yung Office of the Malacanang kasi na may kakilala din ako doon. Kaya para may clarify natin kung magkaiba ba to o pareho ito, 'di ba sir? Po, sir. Sige po, sir. Tatawagan ko ngayon din po mismo. Apo. Ibibigay ko kanya. Oo. Sige sir. Maraming salamat po IERD. Mabuhay po kayo. Thank you din Oh, po. ganyan lang. sir. Oo. Okay. Ano ko po, tawagan ko po muna Yeah. Sure po. Sure. Opo. Opo. And Para maganda yung mas sa kanya galing talaga yung kasagutan para Yeah. query. Opo sir.